Mga kapuso, karong buntaga usa ka importanteng ahensya sa gobyerno ang atong makauban. Nga dako kayo ang parte nga ginahimo karon, labi pa nga adunay pandemya. Aron tagaan kita og katin-awan ingon man katubagan sa atong mga pangutana. Atong makauban si Sir Delio Aceron II, ang Acting Regional Vice President sa PhilHealth Region 10. Sir Delio, good morning and welcome sa atong GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Yes, magandang umaga sa inyong lahat. It's nice to be with you this morning at magandang umaga sa ating viewers dito sa At Home with GMA Regional TV. Sir Delio, unang-una po ating pag-usapan kung ano po ba ang benepisyo na ibinibigay ng PhilHealth sa kanyang mga benepisyaryo ngayon. Yes, magandang balita po dahil nga po sa bagong batas, Republic Act 11223 or yung Universal Healthcare Law na napirmahan noong February 20, 2019 at nag-take effect ng November 2019, lahat po ng Pilipino ngayon ay meron tayong benepisyo po sa ilalim ng Universal Healthcare. At sinasabi ng bagong batas, dapat po tayo ay rehistrado and siguraduhin po natin na tuloy-tuloy ang ating contributions. And alam niyo po, malaki ang role ng PhilHealth ngayon, panahong pandemya. Kung sakasakaling merong tayong mga mahal sa buhay na magkasakit at ma-ospital, diyan po papasok ang tulong pinansyal po ng PhilHealth. Isa sa mga tanong ngayon, sir, ay ang problema sa bayarin. Kung sakaling magka-COVID-19 ang isang individual, meron po bang maitutulong ang PhilHealth? Yan, tama nga dahil nga panahon ng pandemya. Kung sakasakali po meron tayong member o yung kanyang qualified dependent, ang qualified dependent niya pong pwedeng makagamit ng benepisyo ay ang kanyang legal na asawa na hindi member ng programa at lahat ng anak 20 anyos pababa, walang asawa at walang trabaho. Sa ating COVID-19 benefit packages po sa PhilHealth, covered po natin ang RT-PCR swab test, 3,409 sa lahat ng accredited hospital at diagnostic laboratories. At kung sakasakaling meron tayong kababayan na magkasakit, nag-COVID at dahil sa pneumonia, positive po siya sa COVID, meron tayong mild case rate package pneumonia, nasa 43,000 pesos po yan. Kung moderate pneumonia, nasa 133,000 ang dapat ibawas sa total hospital bill. Pag ang kanyang final diagnosis naman ay severe pneumonia, nasa 333,000 po yan. And then pag sinabing critical pneumonia, 786,000 pesos ang ating ibabawas sa total hospital bill. Pag sinabi po kasing case rate package ng PhilHealth, sa amount na yan, kasama na po dyan yung bayad sa kwarto, drugs and medicines, ex-laboratories at portion po ng professional fees. Sir Delio, sa mga nabanggit niyo pong packages, yan po ba ang mga limit sa pwedeng ma-avail ng ating mga kapuso na nagkasakit? Yes, yan ang ating case rate package. Yan po yung na-set na amount. And ini-empower natin ating members para alam nyo po. Ang general rule po dyan, for yung total hospital bill, then ililes ang ating PhilHealth case rate package. And then kung sakasakali merong excess po doon, yun po nagiging out of pocket or nakukover ng private HMOs. Pero sir, sino-sino po ba ang mga eligible sa mga packages natin? Magiging batayan po ba ang contribution ng isang miyembro? Yan, magandang tanong yan. Sabi ko nga, basta ikaw ay Pilipino, kasali ka sa programa. Pero mahalaga na ikaw ay rehistrado. So dapat mag-fill up ka ng PhilHealth Membership Registration Form o yung PMRF. Then pwede nyo pong i-declare ang inyong qualified dependents na banggit po kanina, legal na asawa na hindi miyembro ng programa. Lahat ng anak 20 anyos pababa, walang asawa at walang trabaho. And sa loob ng isang taon, ang general rule po natin dyan ayon sa batas, 90 days hospitalization benefit allowance, 45 days non-exclusive sa member, and another 45 days to be shared by the declared qualified dependents. And kung ikaw ay bagong miyembro, make sure lang na kung magkano ang iyong monthly income, doon nakabase ang iyong premium na babayaran. At kung ikaw naman po ay dati ng miyembro ng PhilHealth, siguraduhin niyo po na aktibo ang inyong membership at tuloy-tuloy po ang pagbabayad. Siguraduhin walang butas mula November 2019 to present. Sir Delio, para po sa kaalaman ng ating mga kapuso, ano po ba ang magiging proseso upang ma-avail po nila ang mga nasabing programa? Ano-ano po ba ang mga papeles na dapat nating ihanda? Yes, oo. Kasi pagpasok pa lang ng ating pasyente, dapat yung mga kamag-anak, alamin ka agad, sabihin ka agad doon sa PhilHealth clerk doon na ang itong pasyente nito ay member at i-check nila sa member portal yan. Yung member portal, pinahiram natin ang ating database sa ating partner hospitals, private at government. And then pag na-check nila dyan, si Juan de la Cruz ay miyembro, then dapat doon ayusin na yung mga forms para po kung sakasakaling kung ano ang magiging final diagnosis ng attending doctor,
yun po ay may corresponding amount na K-State package na dapat ibawas sa total hospital bill. Lastly sir, PhilHealth Region 10, bukas po ba para sa ating mga kapusong nangangailangan dito sa Northern Mindanao? Yes, ang PhilHealth po, kami pong lahat ay public health workers. Bukas po ang ating opisina, Mondays to Fridays, 8 to 5. And napakalaga na tayo po ay rehistrado sa PhilHealth at siguro din natin tuloy-tuloy ang ating pagbabayad. Tandaan po natin, hindi natin alam kailan tayo maaaring magkasakit o maaksidente. Mahalagang tayo po ay miyembro ng PhilHealth para ma-enjoy po natin ang ating PhilHealth benefits kung kinakailangan po. Daghang salamat sa oras og sa pag-eksplikar sa mga programa sa PhilHealth Sir Delio. Hinaot na mo nga daghan og nahibaw-an ang atong mga kapuso karong buntaga. Amping kanunay sir. Maraming salamat. Magandang umaga muli. Mga kapuso, chillax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.